So, ito ang ating item na napalunan sa arcade. Ang kanyang pangalan ay Air Force Superpower. Battery operated with flashing light and sound effect. So, chopper siya o helicopter. Yan. With flashing lights and sound effect. So, kailangan ng 3 baterya. Tapos, ikakabit mo yung parang hélice niya. Then, yung cover. So, ready natin yung 3 battery natin. Tapos, buksan natin ng box. So, napanalunan ko to sa Push Me Out sa Quantum. Yung pinakamalapit na arcade kasi sa amin dito is Quantum. So, doon lang ako lagi naglalaro. Pag may time, kumbaga nagsawa na rin ako kakalaro ng arcade eh. So, ayan na ang helicopter. Ito ang kanyang parang kunyari LED. Then, mic cover. So, ngayon sa ilalim, ang lagayan niya ng battery. So, hilahin natin siya. Oops. Wala na yung kanyang pinakatornilyo. Yan. Lagay natin. 3 King Ever battery. King Ever. Ewan ko. Diba? Kay King Ever. Kasi King Ever, mura lang tong battery na to. So, hindi siya ganong katagal kumpara sa Everready. Siyempre, mas mahal yun. So, pero kung pasimple-simple lang katulad na ito, itetest ko lang sa laruan, okay na. So, kabit natin tong wire niya. So, paano ba ito? So, ito, yan. So, may latch dun eh. Bless me po! So, mukhang pa ganyan. Ayan. Okay. Ganyan. Ganyan ba? Try na natin. Teka, basta kawit muna natin ito dito. Yun. Tapos, katin ka dito. Dito ba? O dito ba? Dito ba? Parang kasi may kabitan dito eh. So, pag ganyan. Pagkalagay natin ganyan. Tapos, ito eh pag ganyan. Parang may mali. Teka ha. So, ito ay ganyan. Ganyan. O, pag ganyan. Pag ganyan. Parang kailangan pa yun. Parang kailangan yung sumabit eh. Ay, sorry po. Ayan. Ayan. Tapos, ay, namatay ah. Parang hindi kinaya ng battery ah. Parang lobat ah. Teka ha. Palitan natin yung battery. Luma na yung nilagay ko. Hindi niya agad uwa. Sabi uwa. Palitan natin ang panibagong set. Ito 3 set. Hindi ko alam kung. So, ito na po. Testing natin. Yun. Nagwawala. Umaangat din siya. Umiikot eh. Ang galing ah. Sa lahat ng helicopter, siya lang yung body ang umiikot. Oops, sorry. Nahulog. Ang dami yung binangga. Maangat siya. Igit na natin. Cute. Anyway, sige. Patay muna natin.